Si Tilly, isang masayahing adventurer, ay laging handang mag-explore ng mundo. Kasama niya si Meko, ang kanyang matalik na kaibigan, isang kaibig-ibig na pulang panda na may suot na dilaw na damit at walang katapusang sigla. Magkasama silang sumusuong sa mga bagong pakikipagsapalaran araw-araw, natutuklasan ang kasiyahan, pagkakaibigan, at mga sorpresa saan man sila magpunta. Kahit na ito'y pag-akyat sa bundok o paglutas ng mga misteryo, ginagawa ni Natili at Meeko na hindi malilimutan ang bawat sandali. Nagsisipilyo si Tilly ng kanyang ngipin nang biglang tumalon si Miko sa lumang backpack. Banana button, ani Meko. Pinindot niya ang dilaw na button. Whoosh! Lumabas ang makintab na mga pakpak. Zoom! Umandar ang mga rocket booster. Tumawa si Tilly. Oras ng pakikipagsapalaran. Itinaas ng backpack sila sa kalangitan sa gabi. Lumipad sila sa ibabaw ng mga bubong, sa mga malambot na ulap, at sploink, lumapag sa isang higanteng hardin kung saan ang mga kabute ay kasing taas ng mga bahay. Tingnan mo yan, sabi ni Tilly na humihingal. Tingnan mo ako, sabi ni Miko, habang dumudulas sa takip ng kabute na parang madulas na sombrero. Squish, sploosh, lumabas ang isang bagong kaibigan, isang kuhol na may kumikislap na mga batik sa kanyang shell. Magandang gabi, sabi ng kuhol sa isang malalim at mabagal na boses. Ako si Snorbert. Gumagalaw lang ako kapag kumakanta. At nagsimula siya. Cree-cree, squish, squish, squish. Tumawa si Miko. Parang tunog ka ng isang maingay na pinto. Nagyabang si Snorbert. Oo, iyan ang aking regalo. Pero may problema si Snorbert. Ang kanyang paboritong makintab na bato ay gumulong palayo. Palayo sa tuktok ng isang nanginginig na tangkay ng bulaklak. Hindi ko maabot, siya'y napabuntong hininga. Walang problema, sabi ni Tilly. Tutulungan ka namin. Oras ng pagtutulungan, anime ko. Umakyat si Tilly sa tangkay. Wobble, wobble. Nagbalansa si Meko sa kanyang ulo. Meow, whoops. Magkasama nilang nakuha ang bato, pero biglang, bowing, tumalbog ang bulaklak, itinapon sila sa isang malambot na bunto ng mga talulot. Nag-cheer si Snorbert ng mabagal. Yay! Niyakap niya ang kanyang bato. Iniligtas mo ang aking kayamanan. Hindi ko makakalimutan. Tumutulong ang mga kaibigan sa mga kaibigan, sabi ni Tilly. At ang mga pulang panda ay nagpa-flip, dagdag ni Miko na bumagsak sa mga talulot. Habang umaakyat sila pabalik sa backpack, bumulong si Snorbert. Kung maririnig mo ang mga maingay na kanta sa dilim, ako iyon. Nagliwanag ang mga booster. Whoosh! Lumipad sila palayo, iniwan ang hardin, nagyakap si Tilly sa upuan. Masaya yon. Nagyaon si Miko, mga bato, talulot, plop, at agad na nakatulog. Mataas sa mga ulap, mahinang humuhuni ang backpack. At sa bulsa nito, napansin ni Tilly ang isang maliit na gintong balahibo na wala roon dati. Nagtaka siya pero pumikit ang kanyang mga mata at dinala siya ng mga panaginip. Magandang gabi, Tilly. Magandang gabi, Meko. Magandang gabi, mga munting nangangarap.